parang toro na susugod sa kaaway kung maglakad si Almira palapit kay na Lucy. Na makita to ni Lucy mo ka nakakita ng multo at agad bumitaw mula sa pagkakayakap kay Dylan. Lucy, bakit mo kinakausap ang lalaking yan? Huwag mong sabi magpapalindi kang muli sa gagong yan. Galit na si Tani Almira sa pinsan. Almira kasi... Hindi malaman ni Lucy kung paano mag-explain sa pinsan na hindi to magagalit. Almira, hindi ka pa rin ba makamove on sa akin at ayaw mo ako mapunta sa pinsan mo? Malungkot na tanong ni Dylan sa dalaga. Nandidiring tiningnan ni Almira ang lalaki at siya, parang nasusuka. Delan, mukhang lumakas yatang hangin sa utak mo. Nagpatingin ka na ba sa psychiatrist? Kahit napipiko na natiling malungkot ekspresyon sa mukha ni Dylan. Nagpapaawa ang tingin sa girlfriend. Mabilis na napitan ni Lucy ang pinsan at nakikiusap ang tingin dito. Almira, humingi na siya ng tawad sa akin at gustong bumawi at pinatawad mo ng ganun lang matapos ng gumawa ng kagaguhan at i-ignore ka na ilang araw? Di makapaniwalang tanong ni Almira. Nahihiyang nag-iwas ng tingin si Lucy sa pinsan. Ayaw niya maging magkaaway na naman sila nito pero mahal niya si Dylan. Almira humihingi ako ng tawad sa nagawa ko sa noon. Nagawa ko lang naman yon dahil na rin sa pinsan mo. Pero ngayon nagkaayos na kayo asahan mo. Magbabago na rin ang focus ko sa kanya. Umikot ang mga mata ni Almira at gustong manapag. Magbabago? Nangaasar ang tawa niya sa lalaki. Kanina lang pinagtawanan mo pa ako at feeling na hindi makamove on sa'yo. Dari isip mong may gusto ko sa'yo tapos ngayon, sasabihin mo nagbago ka na? Almira, hindi ko na problema kung ay mong maniwala at hindi ako tanggap bilang maging bahagi ng pamilya ninyo. Ang mahalaga nagmamahalan kami ni Lucy, siya ang pakikisamahan ko at makakasama kaya hindi ko na ipipilit pa sa'yong sarili ko. Nagdududang tingin pinukol ni Almira sa lalaki. Duda talaga siya sa muling paglapit sa pinsan niya. Hindi rin siya naniniwalang mahal nito si Lucy. Sadyang tanga lang ang pinsan niya at nagpapadala sa panguuto ng nalaki. Lucy, kapag siya naging asawa mo, hindi ko itutuloy ang paglipat sa pangalan mo. Samana na na para sana sa akin? Nasasaktang tumitig si Lucy sa pinsan. Almira, ayaw mo ba ako maging masaya? Malungkot niyang tanong dito. na Nakonsensya si Almira at nagtatampong pinsan. Pagsalip na kay Dylan na huli niyang ngumisi ito. Ang bilis lang nitong magpalitan nyo na ikina ngisi lamang niya lalo dito. Lucy, hangad ko ang kaligayahan mo kasama ng mapabuti ka. Alam ko hindi ka magiging okay kapag siya mapapangasawa mo kaya ako to ginagawa. Sobra ka naman judgmental sa akin, Almira. Himig nagagalit na si Dylan. Mabilis nilapitan ni Lucy ang nobyo at naaawa siya rito. Almira, please, ayoko mag-away na naman tayo. Bigyan mo ng chance sa dila na may pakita sa'yo na mabuti siyang tao at karapat dapat sa akin? Konti na lang talaga masasaktan na ni Almirang pinsan. Sobrang tangat hindi nakikita ang maitim na body ng lalaki? Well, maitim din naman ang bodhi ng pinsan niya noon. Ngayon alam niya nagbago na ito. Mataman niyang pinagmastan sa si dilan? Hindi niya talaga dama na may tiratagong kabutihan sa pagkataon nito. Pero ayaw naman niyang tuluyang magtampong pinsan sa kanya. Almira kahit para sa akin na lang. Di mahalaga sa akin ang manambigay mo pero ayoko magkaroon tayo ng gap dahil sa lalaki na pili kong makasama habang buhay. Nakikiusap ang tingin ni Lucy sa pinsan. Alright, mukhang sumusukong ani Almira. Biglang umaliwalas ang aura ng mukha ni Lucy at natawa. Pagtingin niya sa nobyo ang umiti ito at mahigpit hinawakan ang palad niya. Pero sa isang kondisyon, umiti si Almira sa dalawa na mukhang biglang pinigilan ng paghinga. Ano? magkapanabay na tanong ng dalawa kay Almira. Kapag napatunayan ko sa iyo na hindi karapat dapat sa puso mong lalaking yan, lalayuan mo siya at kakalimutan. Napati imbagang sa dilan at talagang gagawa ng paran si Almira upang di lang siya maging parte sa pamilya nito. Deal! Mabilis pang sang ay ni Lucy. Tiwala siya na nagbago na nga ang nobyo. Isa pa talagang kasaranan niya kung ba't nagawa nito na nang di maganda si Almira noon. Sinuportahan niya kasi gusto nga masira noon ng pinsan. Sweetie, di niya natuloy ang pagpaprotesta sa pakikipagdeal ni Lucy sa pinsan nito at biglang nadawal si Almira. Sorry, pwede bang huwag ka muna magpatwitam sa pinsan ko kapag nasa harapan niyo ko? Ang sagwa kasi at nakikita ko pa rin ang sungay mo. Naikuyom na dila ng isang palad, pirit na pinigilan ng sariling pagbuhatan ng kamay si Almira. Ang talas talaga ng dila nito kapag siyang kausap. Almira, isang buwan lang ibibigay kong palugit sa'yo para hanapan ng mali sa dilan. Si Lucy naman nagbigay ng kondisyon. Nakangising ni lahat ni Almira ang kanang palad sa pinsan para makipagkamay. Haba na sa pinsan at makatingin siya kay Dilan. Narinig mo yon? Kaya mula ngayon mag-ingat ka kung talaga ngang mahal mo ang pinsan ko at wala itong ibang motibo sa pagkipagbalikan sa kanya? Nanindakan tingin ni Almira sa lalaki. Lumapit naman si Lucy sa pinsan at kinawit naman sa kamay sa braso nito. Tara na, at baka malay tayo sa unang subject natin? Mabuti pa nga, siya na ang humila sa kamay ng pinsan. Bago tuloy yung makalayo, nilingon niya sa dilan. Ngumiti lang siya rito nang mahuling ang sama ng tingin nito sa kanya. Nasipa ni Dilan ang dingding dahil sa galit ng wala sa harapan ang dalawang babae. May araw ka rin sa akin na babae ka. Pagdating ng araw na yon, sisiguraduhin ko. Pagsisisihan mong binamalit mong kakayahan ko? Almira, seryoso ka ba talaga sa deal mo? Tanong ni Lucy sa pinsan habang naglalakad sila. Sandaling tumigil sa paglalakad. Si Almira tinarap ang pinsan. Sorry pero wala akong tiwala sa lalaking yon. Duda rin ako sa biglang balik niya sa'yo pagkalipas na ilang araw na walang paramdam sa'yo. Napabuntong hininga si Lucy. Siya nakauna sa'kin, sa Almira. Gusto ko sana ako sa nadapa, doon din babangon. Napabuntong hininga na rin si Almira at nakakaunawang tumitig dito. Bakit kasi dumapa ka agad sa lalaking yun? Sa halip maasar na tawa si Lucy sa pinsan. Kung hindi pa sila magkasunod nito at tiyak na away na sila. Masyarap eh. Ew. Nandidiring tumayo na si Almira. Sa pinsan, kakaiba talaga ang taste mo. Natawa lalo si Lucy sa pinsan. Hinabol at inakbayan hanggang sa makapasok na sa classroom. Pagkapasok nga sa loob ay natiginan si Almira. Napatingin siya sa lahat ng naroon na mukhang mga gulat na nakatingin sa kanila ni Lucy. Gustong matawa ni Almira na mabasang nasa isip ng lahat habang nakatingin sa kanila ni Lucy. Normal lang ang reaksyon ng mga ito. Pumasok lang naman kasi sila sa intern tapos ngayon close sa sila ni Lucy. Hindi kasi lingid sa kaalaman ng lahat na asat pugsa ang relasyon nila ni Lucy. Huwag na kayo magtaka at nasa kasabihan na mas matimbang kadugo. Matari na si Tani Freya sa lahat ng naroon. Mas mapera na kasi si Almira kasi siya ang kinahibigan na. Ano naman ni Digna, huwag mo na lang silang pansinin. Pigil ni Lucy kay Almira ng tangkang, susugurin nito nagsalita ng hindi maganda laban sa kanya. Katuwa lang at baliktad na ang lahat. Ang dating inaawit inaapi, mukhang naging tagapagtanggol na niya. Tama, mas mayaman na ako kaya dapat iti ko mo yung bibig mo at baka salpakan ko ng baray yung bunganga mo. Pinandilatan pa ni Almira ng mga mata, si na agad namang nanahimik. Napailing na lang si Lucy sa pagiging prangka ng pinsan. Ang yabang nito sa pandinig. Ng mga taong may lihim na galit dito at ingin. Sa kanya, bali wala na dahil nagbago ng mindset niya ngayon. Makalipas ng ilang araw na sundan ni Almira si Dylan at nakita niya pa itong may kinatagpong babae. Mabilis niyang tinawagan si Lucy upang makita nito mismo kung ano ang gagawin ni Dylan. Malapit lang naman sa school nilang kinaroonan kaya't agad na nakarating ang pinsan. Almira, pinsan ni Dylan, yung kausap niya ngayon. Naiinis na si Lucy sa pinsan. Lahat talaga gagawin ng pinsan upang hiwalayan niya sa dilan. Napakamot si Almira sa ulo. Akala pa naman niya nakahuli na siya ng unggoy. Nakangising lumapit si Dilan sa dalawa kasama ng pinsan. Alam ang gagawin to ni Almira kaya pagbibigyan niya at mapahiyarin. Mabuti din nagsiselos ang asawa mo at nasa akin ang atensyon mo ngayon. Nangaasar na tanong ni Dilan kay Almira. Alam naman niyang hindi ako magkakagusto sa isang tulad mo. Kaya malabong magselos siya. Nangaasar din ang ite ni Almira sa lalaki. Nilapitan ni Lucy ang nobyo upang pahupain ang inisito kay Almira. Ang lakas talagang mangasan ng pinsan niya kaya hindi magkakasundo ito at ang nobyo niya. Pilit ng umiti si Dylan kay Almira. At kahit na gusto niya nang pilipitin ang leg nito, total nagkamali ka ngayon, baka gusto mong bumawi sa pinsan mo. Tinaasan ni Almira ng kilay si Dylan at tinahama naman siya ngayon nito may kailangan atinan party ang pinsan mo, pero hindi ko siya masasamahan. Baka pa pwedeng ikaw munang sumama sa kanya. Yan lang? Bale walang sagot ni Almira sa lalaki. Alam ko na hindi ka basta papayagan ng asawa mo, lalo na't gabi. Tonong ng hahamon pa rin natura ni Dylan. Di ng asawa ko at may tiwala siya sa akin? Pagtatanggol ni Almira sa asawa. Then, ikaw na makakasama ni Lucy bukas? Sasamaan ko siya hindi dahil sa'yo pagtataray niyang muli sa lalaki. Umangat ng isang sulok ng dami ni Dylan at ipinamulsa ang mga kamay. Wala na akong aalalahanin kung ganon. Thank you. Mag-uusap muna kami ng pinsan ko. Excuse us. Hinilan niya si Lucy sa isang tabi. Almira, salamat. Biglaan lang din to at invited ako na isa sa kaibigan ni Dylan. Bilang nobya ako ng dadalot, di siya makakapunta. Gustong tumikwas ng kilay ni Almira sa narinig. Ngumiti siya sa pinsan at inakbayan ito. Alright, basta hindi natin kasamang lalaking yon. Are you sure na hindi na kita kailan ihatid? Tanong ni Samuel sa asawa habang nag-aalmosal sila. Susundon so, ako ni Lucy, babe. Don't worry. Samaan ko lang siya sa party na yun mamaya at di magpapaabot ng malalim na gabi. Nagpunas ng tissue sa bibig. Si Samuel habang nakatitig sa asawa. Wala nang malaman ito na nagkaayos na si Nadina at Lucy, halos ay na siyang payagang lumikit pa sa pinsan niya. Wala itong tiwala kay Dylan upang masira ng mga mata ni Lucy. Huwag uminom ng inuming nakakalasing. Birin ni Samuel bago tumayo. Nakangiting tumango si Almira. Sa asawa, papasok na ito sa trabaho at siya naman ay sa paaralan. Mamaya hindi na siya uuwi at dediretso na sila na Lucy. May na-order na siya ng dress online upang doon na rin magbibihis. After your graduation, kailan mo na mag-aral sa pagmamaneho? Nakangiting yung si Almira sa asawa. Kahit nga hindi pa siya marunong magmaneho, bililhan na siya nito ng sasakyan. Kahit tanggihan niya ito, ay naroon na at ayaw pang ibalik sa binilhan. Pagkalabas ng bahay, naroon na si Lucy at hinihintay siya. Sadyang may sariling sasakyan ng pinsa na ipinagayabang sa kanya noong una pa. Samuel, maraming salamat at pinayagan mo si Almirang sumahan ako. Nakangiting pasalamat ni Lucy sa binata, ngunit malamig ang tanging pinukol nito sa kanya. Huwag mong hahayang mapahamak ang asawa ko. Kapag nagalusan siya kahit konti at nabuli, ikaw ang mananagot sa akin. Babe, inina ako bata para yang ibuli ang sarili. Maktol na saway ni Almira sa asawa. Ang mga binin ko, tawagan mo ko. Kapag tapos na kayo roon at susunduin kita? Okay po, I love you. Mabilis niyang kilindatan. Nang halik sa labi ang asawa bago nagmamadali, lumapit kay Lucy. Ang sungit talaga ng asawa mo. Buti at hindi nakukulitan sa'yo. Pabalong na ani Lucy at mabilis iniwas ang tingin kay Samuel. Nakangiting pumasok na. Si Almira sa kotse tinintay na makapuna rin sa driver seat ang pinsan. Ganyan lang talagang tumingin ng asawa ko, pero mabait siya at mapagmahal. Sa'yo lang. Ingos ni Lucy bago pinandar na ang sasakyan. Nakangita kamaway si Almira sa asawa na nanatiling nakatayo sa harapan ng kotse nito. Hinintay pa nitong makalis sila bago to lumula na rin sa kotse nito. Nasa sasakyan na rin si Terry pagkapasok na Samuel. Alamin mo kung sino may pakana na naturang party at saan gaganapin. Di na nagtanong pa si Terry sa amo. Pinaandaran na niya ang sasakyan at iyahatid na ito sa kumpanya na pagmamayari ng pamilya ng ina. Pagdating ng kumpanya ay nuna ni Terry ang pinapatrabaho ng amo. Tinawagan niyang isa sa suki nilang agent at pinaimbestigahan ng lugar kausan pupunta ang asawa ng amo. Numipas ang oras, sabay na nagpunta ng salon sa nilusi at almira. Napangiti si Lucy na makita ang pinsan. Bihira lang tong mag-ayos ng ganito kaya't nakakagulat ang transformation ito. Almira, kapag nakita ka ng asawa mo ngayon, tiyak susunduin ka na kaagad. Ngumisi lang si Almira sa pinsan. Biglang nagkaroon siya ng bagong ideya upang abalahin ng asawa sa ginagawa nito ngayon. Nakakunot ang noon ni Samuel. habang nakatingin sa cellphone ang tumunog ang text messages noon. Napatingin siya sa suot na relo. Maaga pa't pa balak niyang paglamay ng papers ngayon habang abala ang asawa sa party. Balak niya kasing magbakasyon sana ng asawa, kaya tinatapos niya ang mga dapat gawin. Nang tumunog muli ang cellphone, tiningnan na niya yon. Babe, I miss you. Napangiti siya matapos mabasa ang unang message ni Almira. Ang sunod, puro I love you, kaya lalo siyang napangiti. Pero nang matanggap ang bago nitong message, biglang nabura ang ngiti sa labi niya. Napahagikik siya ng tawa na mabasang ang reply ni Samuel. Stop being naughty, baby. Bawasan mo ang lipstick mo. Napaharap si Almira sa salamin matapos mabasang message ng asawa. Nakanguso kasi siya sa picture na pinasa niya rito kaya yon ang napunan ng asawa. Mapula na ang labi niya kahit walang lipstick. Ngayon, mukhang daring na ang labi niya. Mabilis na nagvideo call si Samuel sa asawa at nag-aalala siya kung anong suot nito. Alam niya hindi mapasot ang asawa ng daring na dress pero kailangan niya makasiguro at pinya pa naman ito. Hi babe! Nagpakyut agad si Almira sa kamera at pumikit-pikit ang mga mata. Show me what you're wearing. Nabura ang mapangakit ng ngiti sa labi ni Almira at ang seryoso ng asawa. Dahan-dahan nilapag niyang cellphone sa lamesa, silandal sa salamin bago tumayo. Naparunok ng sariling daway si Samuel pagkakita sa asawa. Nagyayabang ang dibdib sa suot na hapit sa katawan. Humago din ang gusto ang silky na tela ng dress sa magandang hubog ng katawan nito. Parang gusto niya magsisi ngayon. Napinayagan tong sumama kay Lucy. Mahaba ang dress na umabot hanggang tuhod. Nakahinga siya ng kaunte na makita. Wala yung slit sa harapan o tagiliran. Turn around. Sinunod ni Almira ang asawa. Namewang pa siya at bahagyang yumukod. Almira, palitan mo yung suot mo. Napaubos si Lucy na kanina pa pinapanood ang pinsan pagkarinig sa galit na boses ni Samuel. Nang samaan siya ng tingin ng pinsan, mabilis siyang nag-iwas ng tingin dito. Babe, hindi naman ako yuyuko doon or tutuwad. Halos pabalong niyang turan at gustong batukan ng sarili dahil sa ginawang panunokso sa asawa sa tawag. Samuel, malilate na kami kapag naghanap pa na ibang maisusuod. Di na nakatiis si Lucy at nagsalita na. Marahas na napabuntong hininga si Samuel habang matamang pinagmamasa ng asawa. Pinakita nitong sot ni Lucy at mas dering yung tingnan. Ang sa asawa kahit walang manggas, hindi malalim ang ukab ng damit sa bandang dibdib. Babe, kailangan ko pa bang magpalit? Parang batang tanong ni Almira sa asawa. Maraming lalaki mapagsamantala sa isang okasyon, kaya't iwasan mo sila? Mukhang napilitan lamang naturan ni Samuel. Inilapit niya ang labi niya sa kamera. Ang sweet naman, madam, baka meron pang kapatid ang fafalicious mo, dear? Kinikilig na tanong ng bakla na siya nag-ayos kay Almira kanina. Mabilis dinampot ni Almira ang cellphone at niyakap yon na para bang ang asawang hawak. Sorry pero nag-iisa lang asawa ko at wala siyang kapatid na lalaki. Inirapan pa niya ang bakla. Naiiling na sumandal sa Samuel sa kinaupuan at wala na siyang ibang makita. Narinig pa niya ang boses na mukhang galit na sa biro ng bakla. Humula sa magandang ngiti sa labi niya at ang cute ng asawa niyang magselos. Kahit bakla pinagsasalosan, ay na may ibang magsasabing gwapo siya? Alright, tama ng pangaakit sa asawa mo at kailangan natin umalis. Yakag ni Lucy sa pinsan. Mabilis inangat ni Almirang cellphone at ngumiti sa kamera. Babe, aalis na kami. Mag-ingat ka at tatandaan mo mga bilin ko. Ani Samuel at sandaling sumulyap sa kamera bago binalik ang tingin sa computer. Opo, I love you. Muli, Bumalik ang tingin ni Samuel sa kamera at gumiti sa asawa. I love you more. Kinikilig na nilapit ni Almira ang labi sa kamera at may tunog pa ang halik. Pagtingin niya sa pinsan mukhang nawiwirdohan sa ginagawa niya. Off na niya ang tawag at kailangan nilang umalis na. Lumipas ang maraming minuto at sakalang dumating si Terry. Sir, ito na po ang pinaimbestigahan ninyo? Biglang nalingkit ang mga mata ni Samuel nang mabasa ang pangalan ng celebrant at kung saan ang venue. Agad sang tumayo at tigmamadaling umalis ng opisina. Medyo malayong lugar na pinuntahan nila at halos isang oras ang biyahe dahil traffic. Sa isang nightclub dinaas ang party at di alam ni Almira kung ano meron sa event na yon. Pagpasok pa lang nila ang Lucy, isang lalaki ay kaya nang sumalubong sa kanila. Hello ladies, thank you for coming. Masiglang bati ng lalaki sa dalawa. Ikaw ang girlfriend ni Dylan? No. Mabilis sa tanggay ni Almira na para bang nandidirit. Sorry at wala si Dylan. Nahihiyang nilahad ni Lucy ang palad sa lalaking kaibigan ng nobyo niya. Minsan niya na tong nakilala pero mukhang nakalimutan siya. Oh, sorry. Anang lalaki bago marap kay Lucy. Please enjoy the party. Mahigpet na kumapit si Almira sa braso ng pinsan na sila ng lalaki tungo sa isang silid. Malaki ang naturang silid at maraming kababaihan at lalaki na ang nakaupo sa malaki at mahabang sofa na paikot sa isang lamesa. Lucy, anong klaseng party to? Bakit puro kay ng lang natin ang mga narito? Tanong ni Almira sa pinsan at nag-aalangan ng umupo sa upo ang nakalaan para sa kanila. Bachelor's party ang tawag dito. Pabulong na sagot ni Lucy bagong ngumiti sa mga naroroong nakatingin sa kanila. Wow! May bagong babae kang recruit, Benji. Bilib na talaga ako sa galing mong pumili ng babae. Di nagustuhan ni Almira ang narinig na puri na isang lalaki sa celebrant. Almira, please, huwag mo akong iwan dito. Huwag kang mag-alala, mababait ang mga yan at di na mamirit kapag ayaw ng babae. Napabuntong hininga si Almira. Kahit ayaw niyang maupo sa hilera ng kalalakihan, wala siyang magawa. Ayaw niyang iwan ang pinsan, lalo na't na mga mukhang hindi dapat pagkatiwalaan ang mukha ng mga naroon. Ang mga babae mukhang pokpok -pok at halos luwa ng kaluluwa ng katawan. Almira, is that you? Gulat na napatingin si Almira sa babaeng kakaupo lang sa kabilang side. Di niya napansin to kanina o nakilala dahil sa kapal ng makeup sa mukha. Anong ginagawa ng babaeng yan dito? Tanong Lucy sa pinsan. Bakit sa akin may tatanong? Eh hindi ko kinilang celebrant. Itanong mo sa manyak mong boyfriend. Inis niyang tugon kay Lucy habang nanatili ang tingin kay Lulu. Di na lang pinatulan ni Lucy ang pamimiloso po ng pinsan kailan nilang umupo sa pagitan ng dalawang lalaki? Hi, what's your name? Tanong ng lalaki kay Almira. Di pinansin ni Almira ang lalaking katabi. Kung titingnan parang sila ang partner at si Lucia at ang katabi naman nito. Pagtingin niya kay Lulu ang ganda ng ngiti sa kanya. Dahil abala siya sa pagtingin kay Lulu, hindi niya na malayan. Uminom na ng alak ang pinsan. Hey, here's your drinks. Abot ni Benji na isang wine glass kay Almira. Thanks, pero hindi ako umiinom. Tanggihan ni Almira sa alok ng lalaki. Oh, come on. Wala pang tumatanggi sa alok ko. First time mo sa lugar na to, kaya hindi mo ako maaaring tanggihan? Pamimilit ni Benji. Nag-init ang mga tenga ni Almira sa narinig. Lara na na makitang sa kanya nakatingin lahat at mukha pinagtatawanan. Almira, stop acting naive. Wala ka rito ngayon kung hindi mo alam ang gantong lugar at kung anong ginagawa dito. Sarcasticong si Tani Lulu sa dalaga. Sorry guys, kasalanan ko. First time lang ng pinsan kong pumunta sa gantong lugar at walang alam. Ako nang iinom ng para sa kanya. Inagaw ni Lucy ang hawak ni Benji, pero mabilis iniwas ang hawak nito. No, mas maganda kung first time niya ngayon. Dapat niyang inumin to para ma-experience ang kakaibang excitement kasama kami. Gumisya si Benji habang pinapasdahan ng tingin ang katawan ni Almira. Tama si Benji. Kahit first time niya ito, hindi naman siya siguro tanga para sumama sa'yo dito, Lucy, segunda na isa pang lalaki. Naikuyom ni Almirang isang palad at masama ang tingin sa pinsan. Nagsinungaling to sa kanya at tinang nagugustuhan na ang tingin ng kalalakihan sa kanya. Mukhang kauri ni Dylan ang mga ito at naglalaway sa kanya. Dude, huwag niyo na siyang ipilitin at ipaubaya sa akin. Sa halip matuwa si Almira sa pagmamagandang loob ng lalaking katabi lalo lang uminit ang ulo niya. Paano hindi siya magagalit? Ang tingin lang naman sa kanya ay may masamang balak. Tipong kukunin mo ng loob niya bago dakmain. Almira, I'm sorry. Akala ko kasi na ibili ni Dylan sa kanila na hindi ka gagalawin o pag iinteresan Kinakabayang paliwanag ni Lucy sa pinsan. Oh, come on, Lucy. Huwag mong binibebe pinsan mo at di naman na yun, virgin. Nangiinsultong tura ni Lulu na kinatawa ng lahat. Galit na tumayo si Almira pero nakangiti. Yes, hindi na ako virgin dahil may asawa na ako. Siguro naman di mo nakakalimutan ko sinong asawa ko? Bigla, natahimik ang lahat. Hinintay ang sagot ni Lulu. Of course, I know him. Paano ko makakalimutan ang lalaking inagaw mo sa akin? Which? Ana isang babae habang nakatingin kay Almira. Tumawa si Almira at hindi pa apekto sa panguhusga ng mga naroon. Hinawakan siya ni Lucy sa braso pero winaksi niya yon. Ako? Mga agaw? At kailan ka nagkaroon ng relasyon sa asawa ko? Ako ang nakatakdang pakasalan niya pero nilandi mo. Nangaasar ang ngiti niya kay Almira. Mabilis dinukot ni Almira ang cellphone sa bag. Talaga lang ha? Tingnan natin kung masabi mo pa yan kung nasa harap pa na natin ng asawa ko. Tangkang idadial na ni Almira ang numero ng asawa. Ngunit inagaw yun ni Benji. Come on, sweetheart. Huwag kang KJ. Nagsisimula pa lang party kahit huwag ka naman magbusando. Ngumisi si Benji kay Almira. Maring naglapat ang labi ni Almira at konti na lamang, lalabas ng ugaling kalye niya. Mukhang planadong lahat at alam niya, di siya basta palalabasan ng lahat. Almira, umalis na lang tayo. Nangunot ang noon ni Almira nang marinig ang tinig ng pinsan. Nilingon niya ito at nakaupo na pala sa sofa. Dumoble ang gat nasa noon niya na makitang parang languna sa alak ito, gayong isang basa pa lang naman ang ininom nito. Nagdududa ang tingin pinukol niya kay Lulu. Nang umisi ito, alam niyang may hindi tamang ginawa ito at kasabot lahat ng naroon. Come on, sweetheart. Inumin mo na to para makapagsimula ng party. Nakangiting alok mo ni Dylan sa hawak na wine glass. Almira, ang bilis tabla ng pinsan mo at kailan mo siyang may uwi bago pa siya gumawa ng di maganda rito. Pero kapag di mo pinagbigyan si Benzo, hindi ka niya hayang makalabas sa room na to kasama ng pinsan mo. Para nakot nilulus sa babae, o bangat ng isang sulok ng labi ni Almira at di ng pagkabahala. Nilibot niya ang tingin sa paligid. Ang mga babae ang let ng tingin sa kanya at puro nakangisi. Ang kalalakihan mukhang gutom na aso at naghihintay madilaan siya. Wala siyang mahinga ng tulong dahil ayaw bigay sa kanya ni Benji yung phone niya. Sweetie, time is running. Ikaw nang pagbabayarin ko dito kapag nag ka pa. Mukhang naiirita na si Benji at naiinip. So, kaibigan mo rin pala sa si Dylan? Nanguuyam na tanong ni Almira. Nabura ang ngiti sa labi ni Lulu at malapit ng mapikon kay Almira. Wala na tong kakampi pero nagmamatapang pa rin. Tumayo siya at lumapit kay Benji. Mukhang humihina ka na ngayon. Isang first timer, hindi mo mapasunod? Dumilim ang aura na mukha ni Benji at alam ni Almira. Nagigising ng kademonyohan sa utak nito dahil sa panggugoy ni Lulu. Alright, gusto mo talaga ng party? Ngumiti si Lulu at alam niyang give up ng babae. Napalibutan na rin to ng iba pang kalalakihan at wala to magawa kapag sapilitan tong mapainom ng gamot na may droga. Kapag nakainom na to, tiyak pagpapiestan to ng mga lalaking naranoon. Sisiguraduhin niyang masasira na to kay Samuel at pandidirihan? Ano ang mangyayari kay Almira ngayong may masamang plano na si sa kanya? Mailigtas kaya siya ni Samuel? Yan ang ating nga alamin sa susunod nating kabanata.